Guys, tuturo ko sa inyo how to download in DU Uploads. Ayan, nagka-counting siya. Wait po natin 8 seconds. Tapos pag may nag-pop na ads, close. Then yun, natapos. I'm not a robot. Click natin, tapos click rin natin to create download. Ayan na siya. Scroll down, download. Pag may nagpakitang survey again, close. Free up computer memory. Leave. Tapos download ulit. Ayan, naka-enable kasi ang IDM natin, kaya automatic siya i-detect ni IDM. Start download. Ayun, na-download na niya. Tapos open folder. Ito na siya. Okay.